Okay, so yung ADV ko is tumakbo na siya ng I think almost 8,000 kilometers. Ngayon, ano to? Regular and change oil. Ngayon, checking kami. Etong bearing ng cams. Ito maliit. Maingay na siya, oh. Malaki. Mas tahimik ng konti pero ano rin siya, magaspang na siya. Ibig sabihin, sa ganong lifespan, hindi siya tumagal yung bearing. Tapos sa piston ring naman, ito yung piston. Intake yun sa taas. Makikita nyo, ayan o, kumain na siya ng langis dito sa left side. Mas malala yung left side kaysa dun sa right side. 8,000 kilometers. And then meron na siyang may kayod konti. May kayod hanggang sa daliri. Yan lang. Iba yung ano, quality ng mga click version 1, mga gawang Thailand. Kasi mga gawang Indonesian eh. Personal ano ko lang experience, baka hindi kasi ano yun sa iba eh. Okay, so ang final verdict namin na gagamitin ay itong JVT 62mm na chrome bore. Yung pinaka gasket at saka yung ito gasket, piston ring, iba ang gagamitin naming brand sa gasket. Ito ang gagamitin namin, Yuminashi. Okay, and then dun sa piston ring, ito rin, Yuminashi din. Bakit hindi yung Yuminashi na black? Unang-una 60mm. Ang pinadala ni Yuminashi na piston ring is 62. So mali. Pangalawa, ito kasing Yuminashi, ideal yung ginagamit nila yung orig na piyesa ng Honda, pinubore up lang nila. Tapos yun na yan. And then injector para sa bore up kit. Since nagkalas kami ng valve, nag-headworks kami, obligado once na nagkalas ng valve, kailangan magpalit ng valve seals, intake exhaust valve seals. Then ano pa, meron din kaming kakabit pandagdag, yung camshaft na match pang 60, 62. Tapos may kasama siyang rocker arm. Yung rocker arm niya ano rin, tawag dito, bearing type. Hopefully ma-start namin magbuo today. Medyo ano lang, may ginagawa kaming kliyente, kaya sinisingit-singit lang namin ito. Abangan lang po natin, abang-abang. Dyno? Dyno jet? Wala. Okay. Okay. No, sinisimulan namin buuin. Kasi ang magandang dyno, yung capable din siya mag-dyno ng big bike. Pagka yung mga ginagamit kasi nila mga pang small bike, parang yung roller nun, ano eh, pag masyado nang mataas yung RPM ng roller, kusa nang magano yung roller, kusa nang iikot.
Malapit na siya mabuo. Mag-aabang tayo kung ano magiging kanyang compression. Compression ratio na ito 12.4 na. Dating 10 ba to? 10.1. Ngayon 12.4 na. Taas na na.